Pudibi, today kakain po tayo ng sotangon gisado at meron tayong fried chicken at coke, mga Pudibi. Bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen! Ay mga Pudibi, malinis na kami namin. Mga taking Kapampangan. Mga tano po. Opo, happy Halloween. Happy Hollow Week. Doon Santo. Bukas, palaspas. Oh, yes, meron akong rice. Wala akong rice. Meron tayong rice. Masarap to, guys. Kanina tiknikman ko ng bagong luto. Ay, masarap. Ay. Kinamay, tapos, mayroon pa akong kalamansi ba? Oo, meron yan. Teka. Ito kalamansi. Nasa inyong isa. Eto. Dapat linagyan mo na lang dito. Para lahat meron. Ako sa'yo yun. Ang ganyan dapat. Ayan. Bahala ka kaya yan. Gamatan ko yung kana ako. Gamatan ko na. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Pudibi. Okay. Mga tano po. Sarap. Kanya pala na eh. Cheers. Sarap pagkaluto. Okay. Nyamda din chicken. Isda muna tsaka bawal yung karne-karne ngayon. Oo. No? Yung ngipon, mga Pudibis, naka-separate linuto yan ha. Pan-design lang yan. Bata mag-comment na naman tang. Yung sarsa na kanyan. Naman.
magluto na ang ganito mga pudibs. Pwede nyo dalhin sa swimming. Eh? Sotangon. Tsaka yung noodles nang ginamit nila ang sarap. Diba? Ano? Oh. Ayan, bukas pupunta po kami sa hot air balloon eh. May mga light band doon. Ano, nod ka rin? Ano? Sana ka? Bakit? Ano yung crush mo? Wala tayong ticket. Meron. Ilulusot kita. Diyan. Hindi ako malusot doon. Malaki ka. Mabuking ka, tanam. Ang sarap niya na bal, yung noodles niya. Ginamit pala natin glass noodles, hindi black noodles. Kala kasi kanina nung nakababad, black noodles yun eh. Excuse me. Glass noodles pala. Ayun po. Kaya na ba? Nakakabusog yung noodles na. Pero masarap siya. Na?
Kung hindi ko maubos to, pwede mamaya. Ito muna. Ito may kanin. Mas gusto pa rin talaga niya ng kanin. Mag-shoutout ka muna. Ayan. Yung iba, yung mga nag-comment, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Pero syempre, gusto ko pang i-shoutout si Tita Olivia! Tita Olivia, ingat ko pukin. And syempre, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan. Tita Baby Dimla, Nanay Babe Kaluya, Kuya Boss Warren, Kuya Edgar, ayan. Tsaka si Shapa Baby Alson, Catherine Bugoy, at si Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Alice Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyong lahat, and we love you all. Ayan, palaspas na bukas, and Holy Week na sa Monday. Ingat po kayo, and inom po kayo ng madaming tubig. Sobrang init po ngayon, grabe, ne? Masarap magbabad sa swimming pool o kaya sa beach. Mamaya ko nakakainin. Nakakabusog yung noodles pero napakasarap siya. Napakasarap. Kaya mga kapudibis, kung puwagisan yung pamangan ko, kung di takapansit ang pon chicken. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga